Good morning everyone. Today is Wednesday. It's time to work. That's my face. A beautiful day, a beautiful sunshine. Wala pa pala. Hello ate! Nagla-live ako. Ay, naku. Para ano? Para maano ko yung buhay ko, ha? Kailangan pasok. Nag-aantay ng pick up. Pick up! Sige, ingat ate. Oh, ayun si atin. Taga ano yun, taga Leyte. Dumaan siya. Diyan lang bahay nila sa kabilang kanto. Diyan lang bahay nila. Ayan. So, tingnan nyo guys yung paligid namin. Ano naman yun? Uy. Ayan. Ayan ang aming surroundings. The time is 5:36 AM. Diba? Ang ganda ng araw. Ang ganda ng morning. Good morning ko mga ka-chararat. Chararat ko dyan. Chararat. Sao naman lang dyan niyo eh. Time to work. Kayod na pod.